So, ayan mga guys, at nandito na naman tayo sa maliit nating sagingan at ayan. So, araw po ngayon ng Sabado at naglilinis po tayo dito sa maliit nating sagingan. Ayan, so tinanggal na natin yung mga saha na na payat. Ayan, kinontrol na natin mga guys, no. So, ayan, mula dito sa gitna, tanaw natin yung dun sa bungad. Ayan. So, nasa gitna tayo mga guys. Tanaw din natin yung sa itaas. Ayan. So, ayan mga guys. Doon pa mga guys. Ayan. So, nandito tayo sa gitna mga guys, no? Ayan. So, nag-delift na rin tayo. Ayan. Nag-delift na rin tayo mga guys, no? Nagtanggal tayo ng mga dahon na tuyo. At hindi magandang dahon. Ayan mga guys. So, unti-unti nang nalilinis. So, yun lang mga guys at maraming salamat.